Sagsagot ko man para kata kayo amin pelang agbigoy di All-Stars Variety Show. Susurong nga ipateng si puso si sasagana nga awatek putek kunti ng panag-arapam narigat man nemin kan lipaten siya kadenden ng naganat aw-awagan Kalilin na ilong misut isa sa Ngem pinilit kong nga awaten Tahiti amok masursurunak nga ayaten Itan din akon kaya't ang makita bilang nga sa pulenak to lading itek e matang ton iti adayo. Yes, sagot ko ang ini ko patsukoy. Hello pa Mary Jane Cizon Romero, Sir Joel Dante Salvacion Santos, and of course dinapanisagot kay ni Daddy Ray Tulay, Mami Bibe Santiago. Hello, Ate Love Mahelani Crisise. Siya kadenden ng naganat o awaga siya kalilin na ilong misut isa sa pinilit kong surunak nga ayaten Itan din ako kaya't ang makita iteken ka kuno ang waya-waya Gimnong haspila ta sa pulen ako nga di itek matang ton iti adayo Nukas bilang ta sa pulen nato naditek e matang ton iti adayo naditek e matang ton iti adayo. Yes, datang araw dapat ikanta na puluan ikan lipaten. Ayan. Thank you so much.